morning people. May iba muna tayo sa ating usual na segment. Ngayon ako'y nandito sa Las Piñas. Magpagawa muna tayo ng sasakyan. Si Kuya naglilinis. Andito tayo nga sa staging lanes or mas kilala bilang customer cradle. Kasama ko si Twinkle. Hi Twinkle! Parte talaga yan sa pag meron kang sasakyan, may mga tinatawag tayong maintenance. Yung iba ginagawa yan usually sa kasa every 6 months, every year, change oil, tune up. Yun yung mga basic natin. Pero kapag syempre ikaw ay merong sasakyan na may edad na, katulad nitong aking Honda Civic na 2010, it means 10 years na. So medyo nagkakaedad na rin. So syempre may mga parts na bumibigay, may mga parts na kailangan natin ipaayos. So konting backstory lang tayo saglit. Mga 2 weeks ago nagpa-change oil ako as part ng basic maintenance every 6 months. Kung may nagtatanong, ang gamit ko lang naman na langis is yung pinakamura ng Honda, yung mineral, kasi bihira naman gamitin tong sasakyan. Pero nagpapa-change oil kasi ako every 6 months kasi kahit hindi paano ba? Ang guidelines kasi usually is dapat nagpapa-change oil ka every 5,000 km or every 6 months, whichever comes first, depende sa klase ng langis na ginagamit mo. Pero sa case ko kasi bihira ko naman gamitin tong sasakyan. So, and then madalas din kasi nagagamit ko siya sa traffic. So, ako, ginagawa ko every 6 months, papalit ako ng langis. Doon tayo sa mura para hindi masyado masakit sa bulsa, kasi kung fully synthetic ka or semi-synthetic, sabi nila mas matagal daw yung lifespan ng oil, pwede mong paabutin up to 1 year. Pero nasa iyo yun eh. Ako mas naniniwala ako na mas bago mas okay kaysa sa maganda tapos bihira mo naman palitan. So mas it's up to you, preference yun. So anyway, nagpa-change oil ako dito last 2 weeks ago. Check up na rin kung ano yung mga parts na kailangan ng maintenance. Nung inangat yung sasakyan sa lift, nakita na may konting tagas sa may bandang transmission. So ayun, syempre ako kasi old school ako na tao. Pagka may nakikita akong sirang ganyan, tatanong ako sa mekaniko. Hindi ko pinapost sa Facebook o social media para tanungin kung ano yung sira. Pero nasa iya, diskarte mo yan. Ayun, sabi nung transmission specialist dito, ayun, may mga o-rings na kailangan ng palitan kasi part siya ng pagkaedad eh. Kakaedad talaga tayo, may mga kailangan palitan. So, ang ginawa ko para makatipid tayo konti, kinuha ko yung mga parts na kailangan, tapos bumili ako ng mga parts na yun sa Honda na malapit sa akin, tapos dinala ko na lang dito para installation na lang yung kailangan gawin. Yun, mga konting tips and tricks para makatipid sa pag-maintenance ng sasakyan, lalo na pag second hand. Pag brand new naman kasi binili mo wala ka masyadong problema dyan, gas and gas lang, dahil mo sa kasa every 6 months. Pero mas masaya magbuo ng sasakyan. So kasama ko dito si Twinkle, ang aking tagabantay ng pyesa. Ano ba yung mga kailangan natin pyesa para sa pag-rebuild ng transmission. Again, ito ay minor maintenance lang, hindi naman ito yung talagang rebuild na bubuo ka ng trani. Actually 3 pyesa lang ito yung mga kailangan natin. Teka lang saglit okay, yung pinaka major na pyesa 3 lang, basically mga oil seal siya. So ito yata yung tinatawag nila na shifter oil seal. Ito, kung di ako nagkakamali, transmission oil seal to puro mga goma limutan ko na ang tawag dito. Kano yung pyesa? Kaya syempre bumili rin pala ako ng langis transmission kasi pag naka Honda ka, dating sa transmission yan medyo maselan, pati rin sa power steering kailangan yung Honda lang daw na langis. Ayaw ko, pero
sa lahat ng mga naging Honda ko, ako kasi pagdating sa transmission sa power steering ng Honda fluids lang din ginagamit ko. So consult your manual. Total lahat ng PSA inabot tayo ng kita ba 3,760. Kung bibili ka kasi sa shop mismo, syempre mas mahal yun, mas makakamura ka kung makakabili ka sa kasa muna. Okay, ngayon syempre kung talagang todo tipid, mas makakamura ka sa pyesa kung mga replacement parts yung gagamitin mo. Pero kung ako tatanungin nyo personally, pagdating sa mga major parts ng makina, like makina, transmission, power steering, as much as possible original Honda parts yung gagamitin. Kasi kung number one, kung maselan ka, may mga ganun tao kasi kung gusto nila lahat ng parts original. Saka syempre kahit pa paano, ako naniniwala na mas tatagal siya, lalo kung pa sarili mo namang gamit. So anyway, naantay lang natin ngayon yung mekaniko natin. Gagawin kasi ngayon si bababa yung transmission, so medyo matagal ito na gawain. Balikan ko kayo kung anong update natin, or kung magagrab ba ako pa uwi. Let's see. So ngayon sisimulan na natin ang kanyang operation. Hi Twinkle. Pagdating sa mga par maintenance, ito yung pinaka kung toy shop owner, ito yung pinaka-ingatan mong part yung pag-release ng kotse, kasi marami tayo napapanood sa YouTube na ganito. Habang nag-aantay tayo na operahan si Nick, no, dito muna tayo sa customer lounge nila kasi hindi naman ako mekaniko. Kotse. Oh, race car. So nakalabas na yung transmission mula sa kanyang operation. Wala naman daw naging komplikasyon. So mukhang makakauwi naman ako ngayong araw na hindi nag-grab. Ang imo lang ng mga tugtugan, tapos naulan-ulan pa ngayon. Race car. Quick patalastas lang, buti dumating si Ray. Maraming salamat sa iyo, Ray. Nakahiram ko ng power bank, kala ko malolobat na ako eh. Follow niyo siya sa YouTube channel. Yan ang YouTube channel mo? Digital Adventure. Ayun, Digital Adventure. Alright, balikan ko ulit kayo mamaya. Next na kailangan ko. So si Ray ay namimili ng mga bagong pyesa. Habang nagsisilong kami dito sa ulangan, habang ina-assemble yung kotse dahil naantala ng ulan. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kotse ko. So sa wakas, natapos na rin ang aking pagdurusa ngayong araw. Sinamahan pa rin ako ni Ray at andito na tayo sa last part ng repair na ginagawa natin ngayon, which is the alignment. Kasi tuwing kakalasin mo yung ano ba tawag din, yung talangka, gagalaw yung alignment, so kailangan mong i-realignment ulit, which is yun yung ginagawa ngayon. So final step, after that hopefully makakauwi na ako. Okay,
Peace out! Okay, so tapos na yata tayo nila Twinkle. Nasa last stage na tayo ng ating gagawin, which is si test drive. Titingnan natin kung tama yung alignment, kung diretso manibelan, etc. Pero ito, may mga chart record naman tayo na na-align naman siya. So I think everything is already good. And then, siyempre bilang pasalubong sa sarili, kumuha tayo ng air expensive. Ewan ko bakit, pero tuwing sinabing Honda, dapat naka air dispenser ka. Anyway, pag-asan tayo saglit, tapos test drive na natin. So, kung interested kayo malaman, ito siya before. Ito kasi nga, like I said, kinalas natin yung talangka. So, gumalaw yung alignment. Kaya ito na siya ngayon. So, yan. Para sa akin, camber, hindi ko masyadong iniisip yan. Para sa akin, ang pinaka-importante is yung toe. So, basta naka 0-0 yung toe, okay na yun para sa akin. Kasi nga, sa Honda Civic, usually yung front suspension natin ay naka double wishbone na yan. So, on stock, hindi naman siya na-adjust manually yung camber at caster niya unless naka camber kit ka. So, based on my experience in the past, kahit naka-lowered ako, basta naka 0-0 naman yung toe in sa toe out ko, okay naman siya. Yun nga siguro hindi pantay yung kaya ng gulong, pero so far since stock naman to, maayos din naman yung setting ng camber sa ng caster niya. Pero again, pinaka-importante yung toe, dapat naka 0-0. Alright, test drive na tayo ngayon. So, nakarating na ako malapit sa lungga ko. Okay naman, mukhang may problema sa transmission. Okay na rin naman yung alignment natin, diretso naman akbo, wala rin namang kabig. Konting correction lang. Ito pala yung nabili kong air dispenser. Yung pinakita ko kanina, ito pala ay bigay ni Digital Adventure. Kalimutan ko. Digital Adventure. So anyway, kung nag-enjoy kayo sa ganitong klaseng video, leave a like. Malaking tulong yun sa akin. And follow nyo na rin si Digital Adventure. Malay nyo. Bigyan din kayo ng mga air dispenser. Alright, signing out guys.